Dalawang piraso. Malaki yung isa. Malaki mga idol. Meron. Dalawa, suga-suga crab yung isa. Laki na rin, no? Sana meron. Meron mga idol, oh. Ang laki mga idol, ang laki. Dalawang piraso. Ayos mga idol. Ayos na ayos. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Magpapandaw pala tayo ngayon ng konseng trap. Dito lang sa tapat ng kubo. Yun yung kubo natin. Dito lang tayo sa tapat. Hanggang doon mga idol. Tsaka nandun yung iba. Doon sa likod. Dito tayo mag-una sa pagpandaw. Sana swertein tayo mga idol. Bali cellphone lang yung gamit natin. Tinutupak kasi yung action cam. So shoutout din yung lahat mga idol. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. Bali naka na tayo 900 plus. Malapit na sa 1K. So salamat talaga sa inyong lahat. Sana patuloy nyo pa akong suportahan. Dito yung isa natin. Parang may huli mga idol. Meron dalawa. Dalawa. Natanggalan ng sipit yung isa. Yung medyo maliit. Ito yung pangalawa natin. Meron. Sabit muna natin dito. Ayos mga idol. Dalawang trap meron. High tide na rin yung paglatag ko kanina, high tide na. So idol, yung pangatlo natin. Sana may huli. Tuga-tuga crab lang. Dito na yung pang-apat natin, mga idol. Yan o. Meron mga idol, may nakikita ko sa taas. Dalawang piraso. Malaki yung isa.
Basta sa may mga bakawan mga idol. Sigurado talaga. Basta sa ganyan ka maglatag. Sa ilalim ng mga bakawan. Sigurado talaga na may malaki. Yan o. Andito na tayo sa panglima. Sana may huli. Ayos. Ito yung panglima natin. Sana mayroon. Wala. Wala. Nandito na tayo sa pang-anim mga idol. Malapit na tayo sa pang-anim. Ito yung pang-anim natin. Oh. Wala mga idol. Dito yung pampito natin. Suka-suka crab na naman. Pang ulam. Malapit na ako sa ibang trap mga idol. Hindi masilaw. Dito meron tayo isa. Sana may huli. Malaki mga idol. Mga idol. Isang sipit lang pala. Yan. May iba, parang may kaaway siguro to. May kaaway siguro to mga idol. Bago pa lang yung ano. Natanggalan yung sipit tsaka paa. Nabawasan din yung ano, paa. May kaaway to na mas malaki pa sa kanya. Nandito lang yan sa tabi-tabi. Ang laki oh.
Mas malaki pa sa kanya yung kaaway niya. Yun. Malaki. Bali, pang ano na yan? Pang 8. Pang 8 na pala yan. Bali, 3 pa yung papandawin natin. Andun yung trap natin. Nakasabit. Dito sa ilalim, meron tayo nilagay dito. Sa ilalim. Diyan, sa ilalim. Meron mga idol. Meron. Dalawa, suga-suga crab yung isa. Laki na rin, no? Huwag kang dumikit sa suga-suga crab. Yan, o. Naubos nila yung ano, pain. Nahanap ko pa yung iba mga idol. Bali 2 trap na lang. Andun banda. Hirap talaga hanapin pag malaki yung ano, high tide. Pero mas maganda mga idol na sa araw yung ano, high tide kasi iwas daga. Hindi talaga dinadaga pag sa araw. Kasi naglalatag tayo pa high tide na. Sana meron. Meron mga idol, oh. Ang laki mga idol, ang laki. Dalawang piraso. Yung mas malaki. Mas malaki, oh. Masyadong kita. Malaki mga idol. Ayos. Yan yung mga idol, yung sipit to. Medyo naarawan yun, sipit to. Yan. Yung sipit to. Ayos. 2 piraso pero may malaki. Grabe yun. Ano? Grabe. Jackpot. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Ayos. Ayos mga idol. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Isang trap na lang yung papandawin natin.
Napakalaki. Napulaan talaga yung alimango dito sa area na to. Dating spot ko pa rin to mga idol. Dating spot pa rin to. Hindi ko alam kung ito ba yung kaaway ng natanggalan ng sipit. Sabit muna natin kasi may pandawin pa tayong isa. Wala siguro. Wala nga. Ano natin? Isa. Dalawa, tatlo. May dalawa, apat. Suga-suga crab yung isa. May dulo. Malalaki. Ito, dalawa. Ito may dulo. Malaki din. Dalawa, yung isa medyo maliit. Suga-suga karab na yung iba. Ano yung limango natin? Siyam na piraso yung limango natin, may idol. Lalapad. Medal, salamat sa panonood. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. God bless po sa inyong lahat, mga idol.